Hi guys, good morning. Pakita ko sa inyo ngayon yung ating bagong schematic ng ating Arclem Wifi DIY version. So, sa version na to, mas pinadali ko na yung schematic. So, wala na tayong Spark. So, ito na yung magiging schematic ngayon. So, meron lang tayong LCD, node MCU, tapos direkto na siya connected sa ating coin slot. So, yan, kung papansinin mo, tapos may connection na rin para sa ating relay. So, ito na yung magiging setup ngayon. So, diretso na lang siya. So, yan. So, before ko ipakita yung i-test muna natin. So, same pa rin. Same pa rin yung concept. So, yan. So, try tayo insert coin. Connecting to bendo. Yan. So, gulog ng 5. So, meron siyang 5 pesos. Generate code natin. So, yan. Generate na yung code. Tapos, try naman natin ngayon yung sa ating reload. So, meron pa rito siyang i-load guys. So, yan. Try natin i-load. Try natin ang i-load na 30. Tapos, try natin yung number. So, test tayo. Insert coin. Yan. Connected na siya sa ating bendo. So, meron tayong siya ng 30 pesos. 30 pesos. 5. 10. 15. 20. 25. Then 30. So 30. Please wait. So dito lalabas yung sa ilog natin. Check natin. So yan. Yan yung sa ilog. So yan. Tapos try ulit natin yung sa generate code lang. So generate code. Yan. Tapos ulit tayo. Sample 5 pesos. Isang press. So, yan yung ating code. So, yan. So, tanggalin na natin para pakita yung setup. So, ito na lang magiging laman natin. So, yan. Tanggalin na natin. So, gamit pa rin tayo ng Arclem Wifi. So, mas simple na yung setup. Tapos, may 10K resistor. Tapos, naka-connectors ng lahat. Then, yan po yung sa likod. So, pwede nyo yung gumawa ng ganito. I-base nyo lang sa ating schematic. Or baka may maglalabas ng mga custom board. So, yan lang yung update natin para sa ating Arclem Wifi. So, magpo-promo pala ako ngayong month para sa trial natin. So, check nyo lang yung group namin at saka sa aking Arclem page. Guys, yan lang. Don't forget to like and subscribe.